Now that UPCAT is back, ang katanungan sa ating mga isip ay sino nga bang eligible para kumuha ng UPCAT? Huwag mag-alala, yan ang sasagutin natin sa episode 2 ng #UPCATanungan series. Ngayong March, mag-open na ang UPCAT applications for academic year 2024-2025. The first eligibility requirement ay kailangan ikaw ay grade 12 student the upcoming school year or currently a grade 11 student. Siyempre, kailangan na yung senior high school mo ay accredited by the Department of Education. Even international students can apply as long as their secondary institution ay accredited by the University of the Philippines. Maliban doon, kailangan meron kang final grades mula grade 8 hanggang grade 10, hindi pa nakakuha ng college level subjects, at hindi pa naka-apply sa UPCA o nakakuha ng UPCAT sa mga nakaraang taon. Kapag check ka sa lahat ng mga to, i-apply na! To know more about the UPCAT application process, visit the UP Admissions website at upadmissionsonline.up.edu.ph para sa mga karagdagang detalye tungkol sa mga requirements at iba pang mga importanteng impormasyon. Salamat sa pakikinig and keep these lessons at heart at malay mo, We'll see you here next year!